Manood, makinig, matuto Manood, makinig, at matuto May aral na tidang kwento Ng bayan ko Magandang araw! Isang bagong paglalakbay na naman mula sa kaba ng mga kwento ng bayan ko ang ating pagsasaluhan ngayon. Ako nga pala si Teacher Micah na maghahatid sa inyo na mga kwentong kapupulutan ng aral. Ang babasahin ko ngayon ay isang kwento tungkol sa pagmamahal na walang katulad ng lola sa kanyang apo na pinamagatang ang patadyong ni Lola Pepay. Isinulat ito ni Ginang Maricar Piravilo, dibisyon ng Surigao del Sur. Iginuhit naman ito ni ginuog Ulysses Piravilo Jr., isang pandistritong nurse mula sa kaparehong dibisyon. Binigyang buhay naman ito ng inyong lingkod, Binibining Dayan Maika Dumpa Morio, Division ng Surigao del Sur. Handa na ba kayong maglakbay sa kaba ng mga kwento ng bayan ko? Halina't makinig! Ang patadyong ni Lola Pepay. Nakatira sa isang lumang bahay sa barangay Pandan ang pamilya ni Pepe at ang kanyang Lola Pepay. Si Pepe ang nag-iisang apo kaya mahal na mahal siya ng kanyang Lola. Tuwing hindi naglalaro si Pepe sa labas ng bahay ay madalas makasama sila ni Lola Pepay sa mga gawain. Subalit, nagtataka si Pepe kung bakit Palaging nagsusuot si Lola Pepay ng patadyong. Bakit? Suot po ninyo araw-araw ang iyong patadyong, Lola. Tanong ni Pepe. Mas komportable para sa akin ito kaysa magpalda o magdaster. Matagal na ang patadyong, pero hindi pa ito kumukupas. Gawa kasi ang patadyong sa matibay at makulay na materyales. Hinabi pa kasi ito ng nanay ko kaya, paborito ko itong patadyong. Maraming ginagawa si na Pepe at Lola Pepe na magkasama. Isa na rito ay ang paggupit ng lumang dyaryo. Ginugupit nila ang mga larawan tulad ng bulaklak, mga tao at iba pa. Gupit, gupit, gupit. Ang bilis niyo pong gumupit, Lola. Namamanghang, sabi ni Pepe. Maliliit pa kasi ang mga kamay mo. Paliwanag ni Lola Pepay. Halika, magkwentuhan na tayo. Yaya ni Lola Pepay. Kumuha siya agad ng malapad na papel. Idinikit niya rito ang mga ginupit na larawan. Tumulong naman si Pepe sa pagdidikit. Dikit? Dikit? Dikit! Nagsimula ng magkwento si Lola Pepay pagkatapos madikit. Napakahusay niyang magsulsi ng kwento mula sa pinagtagpitagping mga larawan. Nakapananabik ang bawat kwento ni Lola. Hindi pa ulit-ulit at hindi nakakainip. Isa pa pong kwento, ang samo ni Pepe. Bukas na naman at baka maubusan tayo ng dyaryo ang tugon ni Lola Pepay. Sa halip na magkwento, ay tinuruan na lang ni Lola Pepay si Pepe ng mga kanta mga kantang pambata na tungkol sa mga hayop at prutas, ang gustong gusto ni Pepe. Ngunit, ang pinakapaboritong gawin ni Pepe ay ang pagduyan-duyan sa patadyong. Parang hinihili kasi siya sa pagtulog sa bawat ugoy nito. Kinakantahan naman siya ni Lola Pepay. Kaya, kadalasan ay nakakatulog si Pepe sa patadyong na duyan. Kinahapunan ay nagbihis si Lola Pepay Upang magsiba, Pepe, huwag mong paglaruan ng gunting at baka masugatan ka. Tumango naman si Pepe. Nakita niyang iniwan ng kanyang lola ang patadyong. Kinuha niya agad ito at pinaglaruan. Ginawa niya itong bahay-bahayan. Sinuot niya ito para maging isang makulay na uod at nakakatakot na halimaw. Habang naglalaro, ay napansin ni Pepe ang gunting sa mesa. Magsasanay ako para mabilis din akong gumupit tulad ni Lola. Pursigidong wika ni Pepe, sabay kuha ng gunting. Gupit, gupit, gupit. Biglang nahagip ng gunting ang patadyong. Malaking butas ang kanyang nagupit. Tumayo agad si Pepe para kunin ang malagkit na tape. Sinubukan niyang pagdikitin ng butas. Dikit, dikit, dikit. Subalit, hindi dumidikit ang malagkit na tape sa tela. Naku, lagot ako. Balisang sabi ni Pepe. Naalala niya na may mga ipit sa tukador. Dali-dali niya itong kinuha at inipit ang butas. Ipit, ipit, ipit. Unit hindi na ang butas ng mga ipit. Naku, lagot ako. Nababahalang sabi ni Pepe. Agad kinuha ni Pepe ang pandikit na ginamit nila sa larawan na dyaryo. Dikit, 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 pero hindi dumidikit ang pandikit sa tela. Nasubukan na niya lahat ang mga pandikit, pero wala kahit isa ang umubra. Naku, lagot ako. Nag-aala lang sabi ni Pepe. Klang, klang, ang tunog ng metal na tarangkahan. Dumating na si Lola Pepay, galing sa simbahan. Pumasok siya at nakitang kalat sa sahig anong nangyari dito? Paumanhin po, Lola. Ginamit ko po ang gunting at nagupit ko po ang iyong paboritong patadyong. Ang sumbong ni Pepe. Buti naman at hindi ka nasugatan. Kinuha niya agad ang kahon ng sinulid at karayom. Sulsi, sulsi, sulsi. Parang may mahika ang kamay ni Lola Pepay. Tahi, tahi, tahi. Namangha si Pepe sa kanyang nakita nang biglang nawala ang butas. Nagsisisi si Pepe sa kanyang nagawa. Dahil na niya ngayon na kailangan pa niya ng gabay sa paggamit ng matutulis at matatalim na bagay. Patawad po Lola, hindi ko na po yun uulitin. Sabi ni Pepe, sabaya po sa kanyang Lola. Niyakap ni Lola Pepay, pabalik si Pepe. Paborito ko yung patadyong, pero mas matimbang pa rin ang paborito kong ako. Tulad ng patadyong ay naging mas matibay at makulay pa ang pagmamahalan ng maglolang sina Pepe at lola Pepay. Nagustuhan niyo ba ang ating kwento? Hanggang dito na lang tayo. Hanggang sa muli. Paalam! Ang kaban ng mga kwento ng Bayan Ko ay mula sa ano ng Bureau of Learning Resources at ng mga Learning Resources Management Section ng Kagawaran ng Edukasyon. Manood, makinig at matuto!